PH this is Pat and this is Angel from China Cars PH This is Jetour Ice Cream EV It is Jatour's pure electric vehicle. Ang battery type nito ay lithium-ion battery. May maximum power na 20 kilowatts at may maximum torque na 85 newton meters. Ang maximum range naman ay 170 kilometers in one full charge. Sa looks, sino bang hindi makikutan sa EV na ito? It has a very youthful and fun design sa labas at sa loob. Dahil electric vehicle ito, wala kang coding. It has U-shaped DRL na parang nakasmile sa'yo at ang charging port ay located sa harapan. Walang butas ang grill nito because it's an EV. Join China Cars PH as we review the hottest Chinese vehicles in the Philippine market. Be sure to check us on TikTok, Instagram, and Facebook. Sa likod, meron pa ring U-shaped rear lights. Kapag binuksan mo ang likod, meron pa rin namang konting space for your belongings. Pero hindi na ito enough para sa mga boxes or groceries. Normally, dito natin nilalagay ang charger nitong vehicle. Sa loob naman, gusto ko yung design niya kasi simple lang pero cute pa rin and youthful. Sa screen, nandito na nakalagay ang driving functions at infotainment. Nandito rin ang battery level at range. Default ang radio system, pero meron pa ding Bluetooth if gusto mong mag-music from your phone. Minimalist and simple lang ang design ng mga air conditioning knobs. At ang driving modes ay Echo and Sport. Meron itong lagayan ng cellphone sa unahan. So kahit walang screen, pwede ka pa rin maglagay dito ng mini tablet or kahit ng cellphone mo. Sa gear selector, wala itong park So, if magpapark ka, select neutral, then handbrake. Meron ding isang bottle holder at kasya naman ang malaking water flask. Sa seatbelt naman, dahil nga tudors lang siya, nandito sa medyo dekoran ng upaan yung hilahan ng seatbelt. So, kapag kunin mo siya, medyo kailangan mong kapain siya sa likod. This video is brought to you by CS Films Nano Ceramic Tint with advanced nanotech and ceramics for superior heat, UV, and glare reduction. You can contact them on Facebook. Napakadali nitong gamitin, lalo na sa mga daily errands mo. If nakatira ka sa mga big village or sa malaking community like Subic or Nuvali, it is very useful. Kahit sino sa member ng family mo, I think kayang gamitin ito. From sukat We brought this ice cream EV to Candelaria, Quezon, around 95 kilometers from Sucat to Manila. Before kami umalis, nagcharge muna kami and we have 93% battery at 157 kilometers range. Malakas din ang aircon and hindi siya bitin para sa mga passengers. Tatlo kaming sakay niyan and okay naman ang temperature sa loob kahit na tanghali. Thanks to this nano ceramic tint mafe mo na parang umaalog ng konti pag natatabihan siya ng malaking truck. Pero normal lang yan sa mga ganitong klase ng kotse. Maganda rin ang suspension, hindi siya tumatalbog-talbog kapag nalulubak. Reliable ang announce ng Jetour na 170 kilometers in one full charge. Pero dahil first time naming mag-uwi ng EV sa Quezon, We decided na magcharge muna sa SM Santo Tomas habang kumakain kami ng lunch. Pagpupunta ka sa south na kagaya namin, may mga available naman na charging station sa ilang mga gasolinahan kagaya ng Shell. Pero kapag lampas ka na, pwede ka mag magcharge sa SM Santo Tomas. Marami nang bumibili ng EV ngayon for practicality, convenience, and sustainability. First, tipid sa gas meaning mas malaki ang savings mo in the long run convenient kasi i-plug mo lang siya sa garahe mo okay na sustainable of course sa environment dahil sa climate change at sa pag-reduce ng air pollution so far we love this ice cream ev the best siya kapag city driving medyo light lang din siya at tumutulin din mabilis siyang isingit at kitang-kita mo ang daan dahil maliit ang hood at malaki ang windshield. Mabilis din siyang imaneuver sa mga tight spaces. Meron din itong reverse camera so hindi ka talaga mahihirapan sa pagpapark or pag-reverse ng sasakyan. We would like to thank Jatour Philippines for allowing us to experience this unit for a few days. We made it to Quezon Province. Ay, ang sarap ng hangin dito. That's it for this episode. For the latest China cars reviews and insights, subscribe na sa aming channel.